Hi, welcome again to our channel. Today, we'll discuss number series. Simple definition ng number series ay is a set of number arrays or a sequence of numbers that follow a predetermined patterns, a series involving addition and subtraction. Ito yung common difference. Example natin ng 1 and 2. So, napin natin common difference niya sa addition. Minus 3 minus 1, so ay 2. 5 minus 3 ay 2. 7 minus 5 ay 2. Yung common difference niya ay 2. So ito, 2. So 7 plus 2 ay 9. 1 plus 2 ay 3. 3 plus 2 ay 5. 5 plus 2 ay 7. So mag-add lang tayo ng by 2. So example na nito ay, number 2 ay subtraction. Series subtraction. So 12 minus 5 ay negative 3. 9 minus 12 ay negative 3. 6 minus 9 ay negative 3. So, negative 3. So, minus. Then, dito, so, negative 3. 6 minus 3 ay, anong sunod? Ay 3. Kasi 15 minus 3 ay 12. 12 minus 3 ay 9. 9 minus 3 ay 6. 6 minus 3 ay 3. So, ganun lang. So, ito yung common difference. Another series ay yung a series involving multiplication and division. So, kanina example natin sa common difference. So, dito example, series involving multiplication and division. Kukunin natin, kukunin natin yung common difference. Minus 6 minus 3 ay 3. So, 12 minus 6 ay 6. So, wala siyang common difference. So, i-divide natin siya, common ratio. 6 divide 3 ay 2. Then 12 divide 6 ay 2. So yung common ratio niya, 24 divide 2 ay 24 divide 12 ay 2. So common ratio ay 2. So definitely ito ay 2. 2. So 3 times 2 ay 6. 6 times 2 ay 12. 12 times 2 ay 24. 24 times 2 ang next term dito ay 48. So 24 times 2 ay 48. So 48 divide 24 ay 2. Dito sa example natin, 3, 4, and 5, so wala na tayong common difference. Ito yung example na wala siyang common difference, wala din siya common ratio. So check natin. So 2 minus 1. So 1. 5 minus 2 ay 3. Hindi na siya common difference. Kung i-divide din natin ito siya, wala din siya common ratio. So ito iba naman series ito. So 10, ang tanong, ano yung next term dito? So ituloy lang natin to, hanapin natin yung pattern niya. So 10 minus 5 ay 5. So 1, 3, 5, ibig ito ay 7. So 17 minus 10 ay 7. So depende 1, 3, 5, 7, depende ito ay 9. Kung ito ay 9, so i-add natin siya. 7 plus 9 ay 26. Check natin. 1 plus 1 ay 2. 2 plus 3 ay 5. 5 plus 5 ay 10. 10 plus 7, 17. 17 plus 9 ay 26. So, number 4. Sample number 4, hanapin natin yung pattern niya. So, una natin ito gawin. 30 minus 27 ay 3. Susunod, 15 minus 30, negative siya, less. So, 15 minus 30 ay negative 15. Then, sunod, ito, 18 minus 15 ay 3. So, yung pattern, nakita natin 3, di ba? So, hanapin natin itong kasunod. 9 minus 18, so negative siya, less. So, negative 9. Based sa kukunat nito, yung patterns, masasagot natin yung mga blanco dyan. Continuous lang. Ito ay 3, 3. So, definitely ito din ay 3. Ito. Kasi blanco, hindi natin alam ito ay 3. So, 9 plus 3 ay 12. Kasi add natin ito. 27 plus 3, 30. 30 plus 3 ay 18. So, ito 9 plus 3 ay 12. Then, ito, at saka ito, less ya, 6 minus 12, so negative
Then ito, dito ay 3 yan. So 3, diba? Yung pattern niya ay 3. So ano yun dito? Yung last. So 6 plus 3 ay 9. So example number 5, same lang din. So yung ginawa natin pattern. So ma-minus mo lang yan siya. 6 minus 3 ay 3. Then sunod dito, 5 minus 6 ay less, negative 1. Yan, negative 1. Then ito, ay ito. 10 minus 5 ay 5. 10 minus 5, 5. Then ito, 7 minus 10 ay negative 3. So yung sagot dito ay negative 9. So ito, ang sagot dito ay 13. Kung ito, continuous mo to, ito yung lalabas niya, negative 9. So sundin nyo lang yung ginawa ko, makukuha nyo to. Kung may comment lang, please comment. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. And press the bell palagi tang update. See you in my next video. Bye-bye!